بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawar ibn Allah, balasan Allah subhanahu wa ta'ala kung kapusaran niyo kung mga orasyo sa kapamamakindanan niyo kung mga bandingan o agamatan wagama Islam ading gulalan kung mga ulama yung mga ibn Allah imanto na ayabandingan tanong naso isa ko bandingan si kwagamatan wagama Islam at tanto ay importante kong Muslim. So kapag nalanyan si sadyang kayabandingan na gusto kadakal akap kato kawin niya nun kuwanto nonon ito ko lola. Yan ang subandingan si sa alungan ang Maori. Maori po Allah. So kaparatiya sa na alungan ang Maori na isanan ko mga rukon o agamatan o agama Islam. Isanan ko rukon o iman. So rukun o iman anum susun na isaw na diyang kanakaparatiya si sa alungan ng Maori. Sabab sa diyang kanan kaparatiya ko alungan ng Maori na maula datanto akya birugudaon kya aluin yan si sa Quran na gusto kya aluin yan si kung mga sabda ng nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya kauladulada to subandingan ko mapungkulaw na si sa alungan ng Maori sabab sa diyang puto kababaloy niyan ang masang aad na po na niyan nadaban niyang kapusan. Diyan sumasang ada yun sa pakataman. Diyan sumasa aso salungan roo nasanggi burakon si sadyang kaya dunia. Isa kialwi niyan naso salungan roo na 50 giburakon sadyang kaya dunia. Diyan kaya dunia na dunia ini akan kalabak. Dunia ini akan pagamal. Nasi sa alungan ng Maori, nagyuto sumasa akan pamagitong. Yuto sumasa, amanan yan, nakatimbang ako mga amal. Yuto sumasa, akan pag-isay, na gusto ka pag-imbestigar ako pisa katawan. Pada mapanggulaw na siya sa alungan ng Maori, mga ibn Allah, nasuka pakapsok siya si kumang anggota. Allahu Akbar. Diyan ka na nakapakapsok siya si kumang anggota o manusia na isa na namala ang mapanggulaw laro si sa alungan ng Maori amay ko misampay sa sumanusya na pag-imbestigan
na pumawal niyan sa tinggalabok yan si sadyang kaya dunia ang mga rarata, mga galabok, mga kadusta na mga galabok, nasisang kuta ka pumawalan yan nun, napakaturon sa mga anggautan yan. So Allah subhanahu wa ta'ala, na yadan, apakapsaksi niyan, nagupakapturon yan, na sa mga anggutaw manusia, ko kaya belang-belagin yan, kuting gulawlan yan, sang kaya dunia, ang mga rarata, mga galabok. Diyan isang ang mala mapunggulawla si Salomon Amauri. Agyang ka ng akapakapsik siya kung mga anggutaw manusia. Ibarato kapakapsik si o kailay niya na taruto pwede na makapunutulan sa Salomon Amauri. So kailay o manusia, kaya belum-belungan yan din, adyang kutuwa pinggulaw-law manusia, naguong inusaryan so kailay niyan, si kumangarata akang baradusa. Naguso ka pakapsak siya Allah, ko kanagyan, na makapunutulan si Salomon Amauri, so kanagyan, na panunutulan niya no andan yan inusa adyang kutuhong ay nibirun Allah subhanahu wa ta'ala ay sa kukasangkapan importante rin ko katatagyan sa kaya dunia andan yan inipamakin siyan inusa si ko mga pipiya inusa yan si ko mga simba anta kabasinian inusar sukanugian si kukang paradusa. Nagumakapsaksipan so mga dilatano. Akapsaksin Allah so dilaw manusia ay sa inibirun Allah subhanahu wa ta'ala aanggutan yan miyabaluya kasangkapan yan ko katataguyan sang kaya dunia. Akya sabapan sang kutuong akapya akawyag-yagyan sang kaya dunia. Andan yan inusar sudila yan. Si mga katuro mga pipya, anta kasi yan inusar so katuro yan si kukang paradusa. Nagupakaturo ang panwala so mga ay tanong, so bala ay yung manusia na makaptiro sa ano na Mauri. Naptiro niyan din. So kaya lalakawan yan kung mga pipya. Kaya lalakawan yan si kung mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na gupsak siya niyan pan so kiyaw saryan si kuayamanan yan nakamparadusa. Yan ang maurip no Allah, mapunggulaw lang si sa alungan na mauri, may ko timuon tanu Allah, apakaw ma so kapag-imbestigar Allah subhanahu wa ta'ala, pakaw ma so masa, akapingisi ko pisa katawan ko kaya usaran yan, kung mga anggotan yan si sadyang kay adunia, na isa kung mga unayan ng mga anggota tanong, at pangingisihan na gusto pakapsaksin, nagyangkutan niya nga aloy. So mga kailay, so kanog, so dila, na gusto mga lima, na gusto balaai, kaginan, mga alas saksi sa diyang kutaping gulaw ng manusia o katatawiyan sa kaya dunia. Mga uribno Allah, diyan diyang kaya masa, di tanusiri kapag-uyag-uyag sa kaya dunia. Naumani sa tanong, nang bilang atawan tanong. So kapusara tanong ko mga kailay tanong. Sa si tanong mausar
o inisuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ano to katon ka manusia niya katuman asukaylay niyan nasinyan inusarsam ka na nakakumbati ako Quran. Allahu Akbar. Gagawin daw na inibati ayan ko Quran so kaylay niyan na so pisuti mana batang si Quran na palayadan kiyaw kitaan o kaylay niyan na gusto pisuti man na titik si Quran na palayadan na kiyaw kitaan o kaylay niyan. Yan ang nagyanan mga ibarat ko mga tao miya makatuman sa kiyawsaran niyan ko kaylay niyan sa kayarunya. Inilay niyan so kaylay niyan si ko mga pipiyak ay kasusuwat Allah subhanahu wa ta'ala na inikaway yan so balaliman yan si ko emanan yan na mga pipiyak galabak iniruko yan na inisujud yan nago inipamagay niyan si ko dinyan di kasasal ka. Allahu Akbar. So kawanan aliman yan nasa manuto na palayad no to seksiyano mga angkauta datar mampu adyang kaya dilatano agkasabapan ko di tano di kapakaturo adno to ang mga tao aso dilayan na si yan inusar ko tanday o umuryan si ko kaptasbihan yan ko Allah na gusto kipasugo niyan ko mapia na kipasapar niyan si kumarata. Allahu Akbar. Si kumaubasa na gusto maubasa gawin na di niyan kritong so kadakal amini minipudi-pudi niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bananan mawrip no Allah nagyanan inyaloy wallah si sa Quran amay kumakaw matano si sa alungan na mauri pag-imbestigaran tanuro na sumanusya na palampawin yan sa mga rarata mga recordian mga galbakyan na sangkuto akapumawalan niya noon na pag-isiwan sa mga angkutan yan na penutulan siran pipya nasiran ipuratian wallah subhanahu wa ta'ala nagusiran ipasaksiyan o mga malaikat untol ikapanutulan sa mga angkauta. Ginan yali wallah subhanahu wa ta'ala si sa surat Fussilat adyan kayi makapantag o kapakapsaksiya ko mga angkauta o manusia si salong na mauri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Manan yan nasi ko gawin ang kapli muda ko mga ridway wallah. Allahu Akbar. Manan yan nadyang gayin mga ridway wallah nadyi sa mga tao inong kinilan so Allah na gusto sugu wallah na gusto mga tanda wallah na piyakang bukagilan gayi sa mga tao balisan sa mga tao mga munafikin mangingaran siran sa mga Muslim o gayi na so mga galbukiran na kamparadusa.
Di sa mga tao, mindaya dumayasang kay adunya, sa siyawitan yan sa dunia ko mga baya ginawa niyan na kalipatan yan sa Allah. Iya mga ridway wallah subhanahu wa ta'ala. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءِ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. Sa isang kutagawin, ayamanan yan, nakaplimuda wallah, o di nakaplimuda si kung mga ridway wallah subhanahu wa ta'ala, asiran na bisiran di pakap na nayawan. Ayamanan yan, napkanayaw o miyaw na maimbestigar. So, pagkuri apag-imbestigar. Asang kutang masa, nakasasandungan niran din so karga ng kutong akapig-imbestigar akiran sa amam Allah. Sabab, sa si ko kadakliran na gusto kalanduang kutang masa kapagpahingisikiran na niyabaluy din sa mga ating iran amyataman sa panintila-niran. Nakagidi din kapasad na niyabaluy sa mga ating iran ataman ko mga kasada-niran. Nakagidi din kapasad na niyabaluy sa mga ating iran ataman din ko mga ligiran sa bayran din di maplamoy sa mga ating iran. Sangkot oras na palimudan silan napakapnanayawaan silang si isang kutang masa ang malipid sa masa. Hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum. Taman sa kagidan ayamanan yan na mitemusiran, makaumasiran si isang kuto kasandungan nila na diyang kuto apoy ko naraka jahannam. Kasandungan nila na diyang kuto kapag imbestigar kira. Nanyagdamiran din ang kuta kasupitian na diyang kuto pisaksiyan sirang o mga kanugiran. Pisaksiyan sirang o mga kanugiran na miyanunutulan din ang kuto kanugiran sa hadapan wallah. Akatisok yaw sararak na diyang gayi atau kiyang kautarakon inusarakon yan si ko pamamakingan amarsik inusarakon yan si ko pamamakingan kambaradusa inusarakon yan si ko pamamakingan inisapar kaya Allah ginan maurip no Allah. Ibarat o mga tao so katatawiran sang kaya dunia. Nadairan din pamakingan si Quran so mga kanugiran. Kaya mini penuh si mga kanugiran ko gagawin doon daw. Na so inisapar wallah subhanahu wa ta'ala. Kaya ibuban sa kiram sa tangilairan na so mga buni-bunian. Agyanan so mga kasangkapan o iblis. Yanan so mga sandi tao iblis sa kapindidagan yan si kumanusya. Anya aluyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asukap po makinga ko mga buni-bunian akasangkapan o iblis na diyanan na tunawan sa tumbaga at yung kanan bala tangila o tao si salungan na mauli na di makaplambasa si kumpala tangila niya ng kuto at tiyunaw at tumbaga. So ayaman na ini na lalapod na ng mga manusya ak nabayran itong sa mamaladusa way nagkasabapan din ito sa diyang kuto kapagkalipatiran si ko suaraw Quran kasabapan din ito sa kapagkalipatiran si ko tanun-tanun ko Allah subhanahu wa ta'ala naturusukan giran asi kami niyan inusar ya Allah nasi kami niyan inusar si ko kapamaganta ini pamakinigyan ko kapamaganta na ini pamakinigyan si ko
mga katrua mga rarata si sadyang kaya dunia. Bata bulaboron imanto sang kaya kinibugwang kaya mga kasangkapan social media si kumabubas sa alungan agus sumabubas sa goyi na ayadan apagandar na so pamamakin ka ng manusia na gusto pangilaylay ng manusia ay mananyang napapakaw kisang kay internet na budyan kay social media. Mahulip na Allah, anak katong kaon, higi naman ito, pasiguro ng kotagoy na pagkalpasan yan sa sampayan yan, sabab po sa diyang kuto, kapapatangin yan din si sa diyang kuto cellphone yan, anak katong katao, minipilakyan so agaman yan, sabab po sa diyang kutong, akapusaran yan ko kanagyan na gusto kailay niyan si isang kuto asilpo niya. Diyan, sama na yan, na di tanoy man to di magagaw, di tanoy man to di garutaya sa si tano miranig so ginawa tano, na gusto madakla tao, kupuratiar ko tanoron, sa yakaw saratan sang kay akasangka pa na social media, kasangka pa na internet, na kasangka pa ng mga cellphone tano, na si tano mo sa si kulanan, si kusurga. Saya manan yan na mapo makinagtano sa naso mga simba ko Allah, mga wasyat, mga kabatya sa Quran, mga manan yan na mga ungangan, mga tuma, kausaran tanusan o kailayta kanugtan o na gusto kailaytan. Yan ang mawari po Allah, mapunggulo la sa alungan na mawari, syahida alayhim sam'uhum wa absaruhum, nasaksiyan silang din mga kanigiran, wa absaruhum na gusto mga kailayran. Allahu Akbar. Nagturumang busong mata, nagparunutulan yan dinadyang potong, inusarano no kimataon si kugagawi doon daw kumasa katataguyan sang kaya dunia na upama ko inilay niyan sinyan inusa kugagawi doon daw kumatan yan si kumanga pipya ibarato kapumbatian yan si kukuraan na panutulun dun umatan yan okay nasisang kaya masa kaya kapigin bistigara si kumanga baradusa na yun pianutulo mga matayran na sukyaw sa rayranon si ko iklasya ng mga rarata na gusto kang baradusa. Wajuluduhum bima kanu ya'malun, nagupsak siyan siran o mga kubaliran si kung anin aping kalubukiran ko katatagwiran sang kaya dunia. Kaya meron yan maurip no Allah na sudun sumibubungkos ko lawas tanong ayaman yan na mga kubal tano na yan dumalag panutulan si kung anin ang miyasimayan na gumiyagdan yan ay no saranon o kirkon manusia kung gagawi doon daw kutad dayo umurian si sangkaya dunia. Allahu Akbar. So manusia maurip no Allah na miyakaturo sa manusia wa qalu li juludihim lima syahidtum alayna. Hai tigiran kota manusia pituruyan si kuma kubaliran inu kami niwain manan yan na pasiksi manan yan na pagpunguragi sa manusia si kubadan yan inu kami niway pasiksi budi sakatanay mamagapada sa dunia. Ino kami ni obsaksi sa katano sunod makamblablag sa dunia na papangin suyasiran si ko o mga anggaw tayran. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Nasumbog sa mga anggaw ta na turo niran apyakaturo kami wala as kanyan so apyakaturo yan so lamulamang taman. Allahu Akbar. So Allah si salungan na mauri, nagyang ko itong sa kawangan yan, na gusto ka pagkagagan yan,
na gusto kababaluin yan, mabugar sa tama na mabugar, na piyakaturo yan, so kalangwan taman, sa alungan na mauri. Na ayadun, marami siya saksi, so kaya daw po ano tao ko lupa, na gusto, kaya saksi ron, andu, na gusto kaya saksi ron, alungan, na gusto kaya saksi ron, langulangon taman, inusaryan, mga kasangkapan, mga kaano Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang maulip no Allah. Si sa oras ito, na so Allah, nagyang ko to, apitero yang kiran. Itero yan si sadyang ko ta mga tao, at di siran di mamawal. Di siran di amanan yan na di siran di manglong sang kutauras, at diran di pamawalan sa mga kasalanan. Maran yan na kaya pa kaparateran na kagimisik si sumang gautairan, nagyang kutong apitero kiran wallah. وما كنتم تستترون أن تشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Manan yan na dakhanudun makarirong. Manan yan na dakhanudun makadilong, dakhanudun makapalagoy. Kaya suksir kano mga kanugyo. Na gusto kaya suksir kano mga kailay niyo. Na gusto kaya suksir kano mga kubalyo. Na kagiman matanas kano na yadun at pinikiryo na suwalla na dinyan katawan so kadaklan si kuping gagalbakyo. Gina na mawalip mo Allah, miyatang kada sa manusia na dinyan din na kaungkir sulangwan o pimparadusan yan sa diyang kaya dunya sabab sa ayat na bisaksyon na sunod sa mga anggautan yan ayat na malasaksi na sa mga malaikat wallah na yasampur na yan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na magpagmaon kung ipapayag ang gusto misusulan, banyan di katawi. Niyagay pa Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Yasin, ayat ay ka-65. May pantag ko, mga anggota manusia, sa alungan na mori, sa kapakaptitaro yan. Al-yawma nakhtimu على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Si isang kutagawiyati wallah na parkat na ni so mga muduliran. Allahu Akbar. Manan yan na si isang kutwamasa akapupumawalo manusia o di nakapakapanunutulan o mga anggota na so manusia na di nagkapo sa diyang kutwa di niyan di kapamawal di niyan di amanan yan na kapamanaro sa di niyan katurima asang kuta mga dusan yan uwid na suwalla na piyaki parkat yan so mga muduliran kaansiran di makaptitaro saya piya mamakin wallah na sa mga katro o mga anggotan yan. Wa tukallimuna aydihim na ininbitiaray kami ating wallah o mga limayran wa tashhadu arjuluhum nagupisaksiyan siran o mga ayran na asikong nganin aping bulawlayran si sa dunya. Allahu Akbar. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Allahu Akbar. Menguripun Allah miatam kada sa manusia na dadun aka kepalagwinian kuping gulaw lang yan si sadyang kaya dunia melagi suping galbakyan na gusto pitero yan na gusto nilay yan na gusto niyan yan na gusto niya pikir yan na paled na nang pag-iimbestigar wallah subhanahu wa ta'ala. Mahurip no Allah ay nga sabot si na sukatatabutan usang kaya dunia kumani 24 kauras na sumanusyanan bilang atawin yan sulang-ulang unugalapakyan sabab saya dun keriduyan ang mana na sumangangkutan yan si salungan na mauriya may kusirang na tutaro sirang ang punutul niran sulang unang pinggula-ula o manusia sang kaya dunia. Allahu Akbar. Kaya mapya na may kumanunutulan sa mga anggota ang punutul niran so kaya sa irang kusimba. Kaya sa iran si kuyamanan yan na mga pipya galapag. Mga barang-barang ang mga amal ang mga saleh. Ang punutul niran sa hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. Nagitipid taman-tamanan ang masa kasusunod. Masa akapipya ginawa. Masa ayamanan yan nabantugan si isang kuto. Akapsaksi o mga anggota kulangwan o kaya promasairan si kung mga swaswat si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Yanan maurip no Allah. Insyaallah napsumpatan tanuboy si ko pumakataling mga mga oras ang tanong ang makaulat su katawitan si kukulaw lang si sa alungan amawri yenan sumasang ayamanan niyang na adna po na niyang nadaban niyan kapusan sabab sang kutwa kagkuba kabubalwin niyan amasa ada yun sa pakatamang na rundun ma ayamanan niyan na matatatapon din sa manusia asumindin sukiyad noon wallah subhanahu wa ta'ala na upang makuskan yan nagpakasurga na dayon sa pakataman na makadadaya na may kuskan yan nagpakanaraka wal'iyadu billah na dayon sa dayon na rasay rumasayro din si isang buto ang naraka jahannam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.